ka-inspired! Welcome back to my channel. So for today's video is another layout na naman na ipapakita ko sa inyo. And this time, ang motif natin ay yellow na sliding invitation. So thank you so much ma'am for trusting me at sa akin kayo nagpagawa ng inyong sliding invitation layout. Etong ginawa kong to ay nung July pa. So September na ngayon. And ayan, ngayon ko pala ipapakita sa inyo kung paano ko ginawa yung kanilang invitation layout na sliding invitation, yung kanyang style. So kung gusto ninyo ng ganitong motif para sa inyong sliding invitation, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email, nandyan sa description box, or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So, ayan, ipapakita ko na sa inyo kung gaano kadaling ginawa itong kanilang sliding invitation layout at pang-ilan na ito na motif ng yellow na ginawa ko na sliding invitation. So, ayan, ipapakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layout na may color motif na yellow.
naipakita ko na sa inyo kung paano ko ginawa itong kanilang sliding invitation layout na may color motif na yellow. So again, thank you so much ma'am for trusting me at sa akin kayo nagpagawa ng inyong sliding invitation layout. So kung gusto ninyo ng ganitong motif, pwede ninyo na i-purchase ito sa akin. Mag-message lang kayo sa aking email, nandyan sa description box, or pwede din sa aking Facebook page na Inspired by Cassy. So kung ayaw nyo naman ng layout lang yung inyong i-purchase sa akin, pwede din na printed invitation na yung i-purchase niyo nitong ating sliding invitation. So ayan, sana gustuhan ninyo yung ating motif today. And kung may mga request and suggestion pa kayo, mag-comment lang kayo dyan sa baba at gagawin natin yan ng video. Again, thank you so much for watching and see you sa akin next video. Don't forget to like and subscribe. Bye!